Ano bang problema mo, ate? Para damit lang. Tsaka magkakano lang naman yan. Hindi na mahalaga kung mamahalin o mumurahin itong mga damit na to. Hindi mo ba alam, itong mga damit na itatapon mo, mahalaga na sa ibang tao. Hay nako, ate. Eto na naman tayo. Bahala ka na nga dyan. Labhan mo kung gusto mo. Ate, wala ka bang pasok sa trabaho ngayon? Wala, Hana. Day off ko ngayon. Ano po yung ginagawa niyo sa laptop niyo ngayon? May tinatapos lang akong report para bukas sa trabaho. Ganun po ba? Bakit? May kailangan ka ba? Oo, sana ate. Ano yun? Baka pwede mo namang sabihin kay tatay na bilhan ako ng bagong laptop. Luma na po kasi yung ginagamit ko. Bakit hindi ikaw magsabi kay tatay? Kilala mo naman si tatay. Hindi yun basta-basta magpapadala ng pambili. Lalo na kung hindi talaga kailangan. Bakit naman gusto mong bumili ng bagong laptop? Di ba last year lang nabili yung laptop mo? Sa atin naman, gusto ko kasi yung MacBook. Mas maganda at nakakasosyal gamitin. Alam mo naman na hindi biro ang presyo nun, di ba? Kaya hindi ka bibilihan ni tatay. Ang kuripot naman ni tatay. Di ba malaki naman sinasahod din sa ibang bansa, di ba? Sige na ate. Sabihin mo ako kapag nasabi mo na kay tatay, ah. Hindi masarap. Hana, nakita mo ba yung binili kong tinapay kahapon? Tinapon ko sa basurahan, ate. Hindi kasi masarap. Hindi ko nagustuhan yung lasa niya. Hindi mo lang nagustuhan yung lasa. Itinapon mo na agad. Alangan naman ibalik ko pa sa rep. Nakagatan ko na. Hindi mo ba alam kung magkano ang isa nun? Tapos itatapon mo lang? Di bumili ka na lang ulit. Hindi ka na marunong manghinayang sa pagkain. Ano ba yan, ate? Nang dahil lang sa tinapay, nagkakaganyan ka na. Hindi lang basta pagkain yon. Hindi mo ba alam na maraming nagugutom sa mundo? Tapos ikaw itatapon mo lang? Bakit? Kasalanan ko ba kung wala silang pambili ng pagkain? Hindi tama yung katwiran mo, Hana. Mali yan. Hay nako, ate. Bahala ka nga dyan. Hana, kinakausap pa kita. Hana, saan mo dadalhin yung mga damit mo? Dali mo na rito para may sabay ko sa paglalaba ko. Itatapon ko na po to sa basurahan, ate. Ha? Bakit naman? Mukhang bago pa tong mga to ah. Namansyahan kasi ng ketchup, kaya itatapon ko na. Pwede pa naman tong labhan. Bakit mo itatapon? Ang pangit kasi suotin kapag hindi nawala yung mancha. Ako nang bahala dito. Ketchup lang naman to eh. Bakit ka pa nagpapakayap ng labhan yan, ate? Pwede namang bumili ng bago. Hindi ibig sabihin na meron tayong pambili ng mga bagong damit. Basta-basta mo na lang itatapon tong mga to. Ano bang problema mo, ate? Para damit lang. Tsaka magkakano lang naman yan. Hindi na mahalaga kung mamahalin o mumurahin tong mga damit na to. Hindi mo ba alam, itong mga damit na itatapon mo, mahalaga na sa ibang tao. Hay nako, ate. Eto na naman tayo. Bahala ka na nga dyan. Labhan mo kung gusto mo.
Hana, ito nga pala yung allowance mo. Maliligo ka na agad? Di ba mamaya pa yung pasok mo? Oo, may dadaanan pa kasi ako kaya maaga kong aalis. Ah, At sinipa mo talaga yung barya. Bakit hindi mo nalang pulutin? barya lang naman yan ate. Hayaan mo na. Kahit barya lang yan, may mabibili pa rin yan. Hindi ka dapat ganyan, Hana. Hindi mo ba alam na ang hirap kumita ng pera ngayon? Tapos sisipain mo lang? Eto na naman tayo. Hana, mag-usap nga tayo. Bakit ka ba ganyan, ha? Lahat na lang kasi sa'yo ate. Big deal. Hindi mo kasi naiintindihan, Hana. Mali ang ginagawa mo. Nagagalit ka na nang dahil lang sa barya? Na hindi ka makabili ng bagong laptop yan eh. Palagi ka kasi nakatuon sa mga bagay na wala ka. Hindi mo na lang ipagpasalamat kung ano ang meron ka. Ano bang pinagsasabi mo ate? Gusto ko na maintindihan mo na maswerte ka at hindi ka dapat ganyan. Hindi rin ganun kadali ang maghanap buhay at kumita ng pera, Hana. Si tatay, sobrang pagtitipid niya sa ibang bansa para lang may maipadala siya sa atin dito. Tapos ikaw, nagawa mo pang magtapon ng pagkain dahil lang sa hindi mo nagustuhan ang lasa. Katulad na lang nung damit, namantsahan lang ng konti, itatapon mo na. Hindi mo ba alam na maraming tao ang walang pambili ng maayos na damit? Sorry na ate. Kung masyado akong naging makasarili. Hindi ko na alam na mali na pala ang ginagawa ko. Gusto ko lang naman na matuto ka, Hana. Dahil walang libre dito sa mundo. Lahat pinaghihirapan. Kaya sana matuto kang magpahalaga. Hindi na mauulit ate. Sana huwag ka nang magalit. Mahal kita, Hana. At ang gusto ko lang ay mapabuti ka. Mahal ko din po kayo ni tatay ate. Natutuwa ako at naiintindihan mo ng mga sinasabi ko. Salamat ate.